guys, good morning. For today's vlog, magluluto tayo ng spaghetti with cherry tomatoes. Favorite kasi ito ng anak ko. Kaya, iluluto natin siya ngayon. At ang spaghetti na pili ko is, ito, Benedetto Cavalieri. Since 1918. Ito na naman ito. So, dito kasi sa pack niya, nakalagay ng 16 to 17 minutes ang pagluluto ng pasta na ito. Kasi talagang special siya dito sa South Italy. So, we're going to go. See you later! So, today, we're going to cook pasta con pomodori. Pasta con pomodoro. Dito kasi sa Italy, madalas kami kumakain ng pasta con pomodoro. Add na natin yung cherry tomatoes. Yan. 1 teaspoon of salt. 1 tablespoon of brown sugar. Ouch! Init. Okay. Wala kasi akong taga-video eh. So, halu-haluin lang natin siya. Yung iba, nilalagyan nila ng basil leaves. Kasi pampabango. So, ako, ito yung favorite ko na recipe. Simple lang siya, mabilisan. Tsaka, favorite ng mga bata kasi medyo sweet siya. Lalagyan na natin yung 1 cup of water. Okay. Oh. And we're going to leave it for 10 minutes and then i-check natin siya ulit. Okay na. Lumipas na yung 10 minutes. Nagpapakulo na rin tayo ng tubig para sa spaghetti. Ginamit ko yung mataas na lalagyan para sa spaghetti kasi mahaba yung spaghetti natin eh. So, medyo ready na siya. Hintayin lang natin na medyo matuyo yung tubig. Another 5 minutes and then so ito na yung pasta guys. Kumukulo na yung tubig kaya ready na siyang iluglob. Ready, set, go! Nalagyan natin ng isang kutsarang asin ang tubig. Okay. Oopsie. Ready na yung pasta natin. Lalagyan na natin siya sa tomato sauce. Yan. Haluin lang natin siya para maging malasa. Ready to eat na siya mga guys. Tara na!